today's video kay mag-ikasakit challenge me! What? Ikasakit ba sa dalaga ko ang lami nasa single mom? Ito sa kipahin. Yo! Ikasakit ba sa higdaanan ko ika ang aking pahinga? Sakit ba sa lugod ko ika ko ilugod? Ikasakit ba sa ex kung mas lami pa ko nila? Ikasakit ba sa marites na silingan kung imong ginikanan akong maugangan? Sakit ba sa kalayo kung hot pa ko nimo? Ikasakit ba sa bike kung ikaw ko si Karan? Yo girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong gano'n. Sakit ba sa sistemi kung mas abtik pa among silingan manghimantay? Sakit ba sa droga kung sa imuha ko na ani? Sakit ba sa tubig kung di ko maligo? Ikasakit ba sa ampalaya kung sa imo mapil ang kapait? Ikasakit ba sa motor kung ikaw kong sakyan? Ang silingan, ay manok. Kami, naay Kapayas! Tangad! Kalamunggay! lamas. Unsay buhaton sa manok sa silingan? Kawawa!